A while ago, around 8 o'clock in the morning, I was invited to officiate the funeral mass in Mexico. Bali, in-law siya, parang mother-in-law siya ng napangasawa ng kapatid ng isa kong parishioner. Naalala ko tuloy nang minsang magmisa ko sa isang patay sa dating parish sa unang parokya doon sa Senyor Salvador Parish doon sa Lapungan, Candaba. Habang ako'y nag-humilya, biglang lumapit sa akin yung isang miyembro ng pamilya ng namatayan. Paglapit sa akin ang sabi, "Father, babae po yung namatay." Alam ko namang babae. In a way, na-distract ako sa pag-humili ko nang lapitan ako at sabihin sa akin, ni-remind ako na babae daw yung namatay. Kasi, sa Salapungan, siguro dahil malapit na sa San Miguel, Bulacan, mostly yung mga nandoon nagsasalita ng Tagalog. Nung i-address ko yung namatay, nakalimutan ko na yung pangalan namatay, alimbawa, Maria ang pangalan namatay, ang binanggit kong pangalan kasi yung in-address ko siya, Mang Maria. Kaya nung lapitan ako, "Father, babae po yung namatay." Siguro inakala nila yung pag-address ko ng Mang, para sa isang lalaki, kasi kung babae, Aling Maria. Sabi ko, alam kong babae. Kaya Mang Maria, kaya Mang, kasi galing sa salitang ima. Siguro nga, dahil medyo Tagalog na yung mga nandoon sa Lapungan. Pero, sa pag-address ko ng Mang, binibigyan halaga ko yung pagpapahalaga ko doon sa pagiging nanay ng yumao. Incidentally kanina, yung pinagmisa ko, bago makarating doon sa Mexico, yung nag-invite sa akin, nagbigay ng konting kwento at pinagbigay alam sa akin na actually yung namatay, matandang dalaga. Pero maagang naulila yung 4 na magkakapatid nung pamangkin niya, parang siya na yung tumayong nanay sa mga pamangkin niya. Kaya talagang turing ng mga inalagaan niyang mga pamangkin, nanay ang turing sa kanya. Although ang tawag pala sa kanya, Dang-ara. Ang dang galing naman sa Kapampangan na pag-address natin sa mga tita, dara. Pero sabi ko, pwede rin namang bigyan ng mas malalim na kahulugan yung dang. Galing naman sa tawag natin sa mga nanay na inda. Dang. Dala ko pa siguro yung inspiration na heto yung isang matandang dalaga na kahit hindi nag-asawa, tinuring niyang parang tunay niyang mga anak yung 4 na pamangkin simula ng maagang mamatay ang kapatid nito, tapos siya na yung tumayong pinakananay sa 4 niyang pamangkin. Siguro ito isang magandang halimbawa lang na sa buhay natin, ano man yung ating misyong ginagampanan, sikapin lang nating maipahayag ang pagmamahal. Mabibigyan tayo ng pagkakataong maipahayag natin ang mabuting balita ng Panginoon. Sa pagdiriwang ng kapistang ito ni San Marcos, ito't siya rin nabigyan ng pagkakataong maging kasama, maging katuwang sa pagpapahayag ng salita ng Diyos. Naging katuwang ni San Pablo, ni San Pedro, at sinikap pa niya marahil na maipahayag ang salita ng Diyos, ang mabuting balita ng Diyos, nang ito'y isulat niya. Kaya't isa siya sa 4 na ebanghelista at binibigang halaga ngayon ang misyong ginampanan niya sa araw ng kanyang kapistahan. Ito't bahagi ng isinulat niyang ebanghelyo ay yaong tagpo ng Panginooy bago niya lisanin ang mundong ito at iwan ang kanyang mga alagad. Heto't isinugo niya ang kanyang mga alagad nang magpakita si Jesus sa 11 at kanyang sinabihan, "Go into the whole world and proclaim the gospel to every creature." Ito ay isang magandang pagkakataon na sana'y hanggang sa panahong ito sa atin bilang mga bininyagan, bilang mga alagad ng Panginoon, ay patuloy din nating maipahayag ang mabuting balita ng Panginoon. Dito siguro hindi na pinag-uusapan kung anong partikular na misyon na ginagampanan sa buhay ang tao. Hindi naman pinag-uusapan marahil kung sino yung pare, madre, religyoso, sino yung nakapag-asawa at nagkaroon ng pamilya, o sino yung tumugon sa panawagan ng tinatawag na single blessedness, katulad nung namatay na pinagmisa ko nina, si Dang-ara. Ano man ang bukasyon na tinugunan natin sa ating buhay, ito'y pagkakataon natin upang patuloy na maipahayag ang mabuting balita ng Panginoon.
At yan ang biyayang ating hilingin na sana'y tapat nating maipahayag ang mabuting balita ng Panginoon. Mahalaga na sa Ebanghelyo ipinahayag ng Panginoon na kung paano niya binigyan ng kapangyarihan ng kanyang mga alagad nang sa gayoy maipagpatuloy nilang maipahayag ang mabuting balita ng Panginoon. Na sino man ang maniwala ay mabibigyan ng pagkakataong maitaboy ang masamang spirito, mabibigyan din ng pagkakataong makapagsalita ng iba't ibang mga salita na maaaring sa panahon ng pagsubok, kapahamakan, hindi sila pababayaan ng Diyos. Kagalingan din ay maibibigay sa iba. At ito'y pagkakataon lang upang patuloy na maipahayag ang mabuting balita ng Panginoon sa buong mundo. Kaya nga sa misang ito sa kapistahan ni San Marcos, ito'y isang magandang pagkakataon upang tayo makibahagi rin kung paano sa ating abot ng ating makakayay, patuloy nating maisabuhay at maipahayag ang mabuting balita ng Panginoon. Ang hinihanda kong paanyaya o hamon para sa ating pagninilay, proclaim the gospel sincerely as we love and serve faithfully. Isa sa mga EMDCs sa parokya, si Brother Bernie Canlas, isang araw, niremind niya ako, alam mo, Father, bagong pari ka pa noon, kasama ka sa kasal ko. Ikaw pa nga yung nag-homily. Hindi ko na maalala. 5 buwang pari pa lang ako noon. O magli-5 buwang pari pa lang ako noon. I was ordained December 11, 1997, and by April 25 ngayon? O 1998, kinasal si Brother Bernie kay Cecil. Pinaalala pa ni Brother Bernie sa akin, kinanta mo pa nga noon yung ating kupong singsing, sabi niya sa akin. Pero parang di ko na talaga maalala. Hindi ko lubos maisip na dating pala yung panahon na magiging parishioner ko siya. At sa pagdiriwang nila ng Silver Wedding Anniversary, ngayong araw na to, binabalikan ko yung araw ng kanilang kasal na umawit ako ng ating kupong singsing. Kaya kanina, bago yung final blessing, tinawag ko si Brother Bernie, kasama yung kanyang misis na si Sister Cecil, at sila'y binasbasan. Pero bago ko sa binasbasan, hinawit ko yung kantang ating kupong singsing sa kasamang palad. Nang awitin ko ang ating kupong singsing, nakalimutan ko yung lyrics. Tuloy, hindi ko na kumpleto yung kanta. Pero ang bottom line, sabi ko lang naman kina Brother Bernard, Sister Cecil, meron kayong singsing 25 years ago at yung simbolo ng inyong pagmamahal sa isa't isa. Sana wag matulad doon sa kantang ating kupong singsing na mawala yung singsing. Huwag niyong hayaang mawala yung pagmamahal ninyo sa isa't isa. Kaya nga marahil mainam na sa araw ng kanilang Silver Wedding Anniversary, nagsimba sila at hiniling na sila'y mabasbasan. Nasanay sa kaloob na biyaya ng Diyos, patuloy nilang tapat na maipahayag ang kanilang pagmamahal sa isa't isa bilang mag-asawa sa hirap at ginhawa, sa karamdaman at kalusugan habang buhay hanggang kamatayan. Pero kay isa ng kanilang mga anak, bilang isang pamilya, sana'y patuloy silang magsama-sama at magmahalan. At yung pagkakataon sa buhay ni Brother Bernie, kay isa ng kanyang asawa at mga anak, ay patuloy nilang maipahayag ang mabuting balita. Kapag tayo nagmamahal, na ipapahayag natin, na isasabuhay natin at na ipapahayag ang mabuting balita ng Panginoon. Tapat na walang nating ipahayag ang ating pagmamahal. Sa kabilang banda, kanina, ang pamilya Nunag Briones naman, parishioner din doon sa parokya ni San Matias Apostol. Sa araw na ito naman, pinagdiriwang yung 9th day ng pagkamatay ng kanilang yumaong nanay na Sister Gertrudes Apong Tuding Briones Nunag. Last Saturday, nang mailibing si Apong Tuding, kapansin-pansin yung napakaraming mga banners na inilagay malapit sa kanyang kabaong habang siya'y ipinagmimisa.
Ito'y simbolo ng mga ng kanyang paglilingkod sa parokya sa iba't ibang mga organizations na kanyang na naging bahagi siya. Ang iba'y naging officer pa man din siya, katulad ng CWL, naging president. At yung pinakahuli, syempre, yung Legion of Mary, siya pong tuding. Nung mga panong nagkasakit siya, talagang kinailangan lang niyang talagang i-turn over yung posisyon kasi talagang narate siya sa banig ng karamdaman. Pero nandoon din yung mga banners ng Cofradia ng Birhen Mater Dolorosa, at nandoon din yung banner ng lector commentator. Biro nga ni Monsignor Jean Reyes nung magmisa sa bahay, kulang na lang yata yung banner ng EMDC. Imposible naman siyang maging EMDC siyempre, pero ang punto lang siguro ni Apong Jean, lahat na yata ng mga organizations na sinalihan ni Apong Tuding nung siya nabubuhay. Hindi pa kasama doon yung for 33 years naging elementary teacher siya. At siyempre 24/7 naging mapagmahal at mapagkalinga siya at responsableng nanay sa kanyang mga anak hanggang sa kanyang mga apo. Although siyempre may mga pari din kung minsan sa mga parokya meron silang pinapairal na parang batas na kapag maglingkod daw sa parokya dapat isang organization lang. Para siguro maging focus yung isang tao sa kanyang paglilingkod. Pero ako naman, kung kaya naman ng isang tao, bakit hindi na sumama sa iba't ibang mga organizations? Kaso nga lang, ang problema kapag may occasion, kapag pinag-attend yung lahat ng mga members at officers ng mga religious mandated organization, ang problema, anong uniform ang isusuot niya? Yun din ang naging tanong nung mamatay si Apong Tuding. Alin sa mga uniforms niya ang ipapasuot sa kanya? Naisipan na lang ng pamilya, Pilipiniana. Pero sabi ko, wise decision yon kasi yun naman kasi ang halaga ng puting damit na suot ng isang tao kapag yumao siya. Simbolo ng puting damit na sinuot nung siya'y mabinyagan. At ito'y isang mahalagang simbolo rin marahil kung papaanong sa buhay kapag sinisikap na maipahayag ang mabuting balita ng Panginoon sa mga iba't ibang pamamaraan na maipahayag natin ang paglilingkod sa pamilya, sa parokya at sa iba't ibang mga gawain natin. Yung isang magandang pagkakataon na sinasamantala at hindi sinasayang yung panahon upang anumang bagay na magawa natin na may pagpapahayag ng pagmamahal at kabutihan, yung pagkakataon upang ating maipahayag, maikalat ang mabuting balita ng Panginoon. Kaya't sa pagdiriwang ito ng kapistahan ni San Marcos, ipagdasal natin ang bawat isa na sana sa ating kanikanyang buhay, una, sa ating kaisa ng ating pamilya, tapat nating maipahayag ang pagmamahal. At ito'y sapat na paraan upang ating maipahayag ang mabuting balita ng Panginoon. At mainam din bilang bininyagan na makibahagi tayo sa iba't ibang pamamaraan ng paglilingkod, maging active members o officers ng iba't ibang mga religious organizations sa ating parokya. At sa kung anumang paraan may mabuting magawa sa mga pagkakataong binibigyan ng Diyos sa atin, sana'y wag natin itong palampasin, atin itong samantalahin, at wag nating isang tabit. Wag naman sanang masayang yung pagkakataon na tayo din bilang bininyagay isinugo ng Panginoon, ng Diyos, upang maipahayag, maikalat ang kanyang mabuting balita sa apat na sulok ng mundo. Sikapin natin na sa buhay, patuloy na maipahayag ang mabuting balita ng Panginoon. Let us then ask for the intercession of St. Mark the Evangelist today as we celebrate his feast day. As this celebration invites us or challenges us, proclaim the gospel sincerely as we love and serve faithfully. We now pause for a while and in the silence of our hearts, as we acknowledge our unworthiness before God, may God inspire and empower us so that we'll be used by Him in proclaiming His good news throughout our lives as we love and serve faithfully in proclaiming the gospel sincerely.